So, finally guys, yung Google Pin ko is dumating na. So, in-apply ko siya. Mabilis lang naman pala, kala ko mabagal. So, nakuha ko na yung Google Pin ko. So, medyo masaya ako ngayon dahil yung mga nakarang araw malungkot ako dahil nawala yung ads ko. Kala ko demonetize na ako. Yung pala yung ano ni YouTube. Pag nag-request ka ng pin tapos hindi pa dumarating, yung ads mo is isususpended niya or ipopost niya hanggat hindi mo i-enter yung pin sa Google AdSense. So yun lang guys. Ang may papayo ko lang sa mga content creator katulad ko din o katulad sa mga bago, gawin lang masaya yung pag-upload, huwag magmadali kasi kapag nagmamadali ka mamaya mawala yung excitement mo, lalo na pag ayaw mong tumanggap ng yung pagkakamali. I mean, kung halimbawa mapalo ka ni YouTube tapos ayaw mong tumanggap ng kamalian, mawawalan ka ng excitement sa pag-YouTube. Shout out nga pala sa mga ko, sa mga subscriber ko at sa followers. Yan. Kay Dion TV, kay Boss Kaloko, Pander ni Fred, kay Tita Ami Show, kay Karoni. Shout out sa inyo. Yun lang guys. Thank you and God bless.